Ito yung sitaw. Babaybayin natin ng sitaw kung maraming bunga pero maliit pa. Yan. Ito. Yan nyo. Ang dadami. Yan mabuti. Napakaraming bunga yan. Yan o. Oo. Ibang klase ang ano na to, sitaw. Sa isang ano niya, sa isang bungahan niya, may 4 na piraso na ano, naka ano sa bunga niya. Hanapin natin baka mayroon makita. Sa mahaba to, mahaba ang sitaw namin. Babaybayin natin ito hanggang dulo. Parang may damage yung ano, sitaw. Pwede na pala rin tayo mag-harvest ng sitaw. Bukas ng ubangga makaka-harvest naman tayo ng mga 7 kilo siguro or 6 na kilo. Tingnan nyo. Haba no? Abot kasi ito hanggang dulo. Yan. Okay. Mahaba nito. Saka magandang klase pa. Magandang ano, ang kikinis. Babaybayin na dito hanggang dulo. Pakahaba kasi nito. Siguro nasa 150 na, 200 ba? 200 meters. Tsaka hindi lang to, papakita ko yung sinasabi kong sideline. Sideline namin, papakita ko. Yun. Yun yung dulo. 24 hours later. Mga ka-farmers, tapos na pala ako nagpakain ng mga baboy. Ito, kinuha na ni Boss Jerry yung sitaw, hinarvest niya. Kaso lang, walang nakakuha ng video. Papakita ko naman sa inyo. Maliit pa kasi to kasi pang 3 harvest pa lang to eh. Ito. Yan. Maganda yung sitaw natin. Tsaka preskong presko. Quality. Marami kasi kaming sideline ni Boss Jerry kaya ano, lahat ng sideline namin i-share namin yung sa babuyan, tsaka sa baka. May baka kasi kaming inaalagaan din. Hindi lang kasi yan, marami pa. Nagbibenta rin kami ng baboy, bumibili kami ng mga baboy. Tsaka iniihaw namin, bibenta namin yung karne. Kaya hindi na dapat kailangan pumunta ka pa ng ibang bansa. Dito na lang sa Pilipinas, sapat na. Nagbibenta pala rin kami ng raha. Anong tawag yan sa Tagalog? Nagbibenta kami ng raha. Sideline eh. Kasi mahirap kasi, lalo na ngayong pandemic. Hindi tayo makalis-alis, hindi punta ng ng city para magkaroon ng trabaho. Dito pala sa bukid napakaraming trabaho, hindi na nga namin kaya yung mga gawain dito, pero masaya naman. Kita mo naman yung katawan ko malusog dahil sa gulay.